guys! Welcome sa aking YouTube channel. It's me again, Chermy Trigo. So ngayon po guys is magluluto po tayo ng merienda. Ito ay ang masarap na banana Q. So ito po guys ang mga kakailanganan natin sa paggawa po ng banana Q. Ito po yung cooking oil, saging, and sukal. So simulan na po natin guys magluto po ng banana Q. So sorry guys kung may naririnig po kayong mga boses ng mga hayop kasi marami po kaming alagang hayop po dito kasi nandito po kami sa bukid. So ngayon guys magsimula na po tayo magluluto ng masarap ng ating merienda sa hapon ay ang banana Q. Guys, ito na po yung nabalatan kong saging kanina. So simulan na po natin i-prito po siya bago po natin lagyan siya ng asukal. Mainit na po siya. So, kailangan maraming mantika guys. Sinsya na guys, marami kayong naririnig na boses na hayop. So, mainit na po siya guys. Lalagay na po natin ang naliktad ko na siya guys. Dapat guys yung parang guys, golden brown, golden brown na saging na ano nyo. Kailangan hindi masyado. Yung tama lang. Ayan na. So, okay na po guys. Ayan na natin. Kasi lulutuin pa naman ang asukal. Pasensya na guys kasi konti lang ang space, malit lang space ng bahay namin. Ayan guys, ito na po yung natapos ko pritong saging. So ngayon guys, kung saan po kayo nagprito kanina ng saging, ito din po ang gagamitin nyo para hindi maraming hugasin. So kung depende sa inyo guys kung gaano kadaming asukal ang ilalagay nyo. Ngayon, so ilagay natin yung asukal. One-fourth po po guys. Ngayon, hintayin lang natin mag-melt yung asukal. Kapit na po siyang nag-melt ang asukal. Ayan. Huwag gaanong sunog guys para hindi siya mapait yung pagkaan nyo ng asukal. Ngayon, ilagay ang saging para dumikit. Dapat mahina lang. Low. Hindi masyadong malakas guys yung apoy para hindi masunog ng asukal. Itong asukal guys, hindi ito brown as in brown sugar. Ito ay wash lang siya. Parang light lang na asukal. So, okay na to guys. Okay na ni.